Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's me again. Welcome back to my channel. Ito na yung sinasabi ko sa inyo guys na pupuntahan namin na bundok na sinasadyang ginagawa. Yung sinasabi ko nung nag-ano tayo, mukbang ng avocado shake. Pakita ko sa inyo guys yung lalakarin namin. Napakaganda talaga guys. Sarap mag hiking doon. Tamo na guys kanang naay mama nga naka red jacket. Tapos na ikasada pa doon pataas. Muna mo tungason guys. Mutungas mi nga na dapita. Dagang kayo nagbaktas nga ni guys. Tungas-tungas ang bukid. Nga nadapita. Muna gitawag og sa ato og kalasangan, lasang. Hindi niya, pwede kang daan na mo bisita. Kaso lang, dili siya pwede ngayon. Hindot kaayo siya. Sige hag, baktas-baktas ba. Tungas nga doon sa pinaka bundok guys. Makita nimo ang tibuok city na mo. Malantaw dyan nimo ba? Kanindot sa clouds oh. Kom. Diyo siya bakilid oh. Makasog. Nalang maiban-iba na natong kuan colesterol pila ka gramo guys kanain. Dagat guys. Pero nga rin may sa bukid. Tungas mo rin sa bundok. Amuran di gibaktas kayo mula sa sa balay. Mga 45 minutes baktas na mo. Mana buntod. Ang igog. Punta na mo. Kaya standard raf. Ikaw po tumakan.
after the mountain. Look there. Yeah. Also, hey, another spring. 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 Look there. Look there. Look in there. Look. Spring. Yep. Kanindot sa view talaga, oh guys. Grabe. Ganda. Ito yung sinasabi. Hindi ako giingon ninyo nga. Gihimo nga bakit bundok. Kasi dito sa Netherlands kahit Erns Channel dito sa Netherlands wala may bukid guys. Mga iwanan dun siya ang bukid para na ay ano view sa Netherlands. Ano kanindot na lang. So, nindot kayo guys, no? Diba? Muna mo baktas-baktason tada summer. Karon nga higapon. Okay. Pumilain magpurat. Ang bahay, naglimpyo. Kung pwede pala mangbalhino ng kusina o ang sala, ako na nagibalhin. Kaya, ayan. Ngadto nami sa pinakabundok. Kaya standard raf putumakan dar sa. Picture. Pakai ba? Isinit may. Pakai ba? Para makita yung bakilid. Yung bundok doon. Smile! Yay! Okay. Karena ada mountain. Are you further? Yeah. But is that in Netherlands mountain? Here, boven, hè? Daar. Yep. Patumi nga na sa bakilid guys. Karon taon-taon.
So guys, thank you for watching. See you on part 2. May part 2 pa kami. Kaya see you on part 2 episode sa Kijkduin. Bye bye. Thank you so much for watching.